Kamusta mga kadugtong? Welcome to my channel. Ito po si Reden Mercado, ang Pinoy Grafter. Kung mahilig po kayo maghalaman, mga plantito, plantita, at kung interesado kayo matuto mag-graft o magdugtong ng halaman, ito po ang channel na para sa inyo. Dito po matututo kayo ng iba't ibang grafting method gaya ng cleft graft, veneer side graft, bark graft, chip budding, at marami pang iba. Dito po sa una kong video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cleft graft. Ito po ang basic ng grafting. Ito rin po ang method na bagay sa mga beginners. So tara, magdugtong na tayo. Dito guys, sa una nating video, mag-graft tayo ng avocado. I-sterilize lang natin ang ating grafting knife para makasigurado tayo na walang virus o microorganism na makakasama doon sa ating halaman. Puputulin natin yung ibabaw ng halaman. Tapos, i-split natin yan sa dalawa. Hahatiin natin yung gitna nung sanga. Kasi doon natin ilalagay yung sayon. Ingat guys sa paggamit ng kutsilyo. Ako, ang ginagawa ko, doon ko hinahawakan sa malapit sa blade. Kasi mas kontrolado natin yung control ng blade. Tapos, ipupush natin pababa. Yan guys, na-split na natin yung sanga ng halaman. Tapos gagawa tayo ngayon ng wedge dun sa sayon. Yung sayon guys, yun yung sanga na kinuha natin dun sa avocado na namumunga na. Kaya yung sanga na to, matured na yan. Kaya after 2 years o 1.5 year, mumumunga na yung ating halaman kung tama ang ating pag-aalaga. And guys, kailangan yung cambium layer nung sayon tsaka nung rootstock magkatapat. Kasi doon dudugtong yung tissue nung cambium layer na yun, doon mag-uumpisang magkaroon ng contact yung sayon tsaka yung rootstock. And guys, itong grafting tape na to, ano lang yan, yan yung cling wrap na pinutol ko. Maganda kasing gamitin yan eh, yung dumidikit siya dun sa sarili niya. Siguraduhin lang natin na maigi yung pagkakatape. Yan guys, pwede kayong gumamit ng cling wrap, pwede kayong gumamit ng plastic na matibay. Kahit na anong bagay na pwede yung yung goma sa kamay. Pwede yung gamitin yan. And guys, secured na yung ating sayon dun sa rootstock. And guys, siguraduhin natin na yung pagkakatali natin hindi uuga yung sayon dun sa rootstock. Kasi pagka yan nauga, failure yung ating graft. And guys, tas lalagyan natin yan ng supot. Hanggat maaari nga, lagyan pa natin ng label kung ano yung variety at yung date para hindi tayo malilito kung gano'n nakatagal yung graft na ginawa natin. And guys, kaya natin nilagyan ng supot para huwag mabasa.
Kasi kapag nabasa, ah, may posibilidad na mabulok yung ating sayon. And guys, tapos na. Ganun lang kasimple ang pag-graft. Ang tinatawag nating cleft grafting. And guys, ito na yung ating cleft graft na avocado after 26 days. And guys, makikita nyo yung sprout. Diba guys, simple lang. Kahit kayo, kaya nyo rin gawin yan. Sunodin nyo lang yung procedure na pinakita ko sa video. At magkakaroon na kayo ng ganyang klase ng seedling. After 2 years, makakaanin na kayo ng avocado. Guys, salamat sa panonood. Yun nga pala guys, kung nagustuhan nyo yung ganitong klase ng content, please like, subscribe to my channel.